Sir John Brent ng Iloilo. Sir, ito yung update natin sa scope mo na Discovery HS 416 by 44 SFAI First Focal Plane. Ang last issue po ng scope na to ay tagilid ng crosser, and pag pumihit ka ng magnification, gumagalaw din yung crosser nya, nagsiswing ng bahagya. So ito sir, natuwid na natin. Kaso nung dumating ang scope mo sir, may napansin ako na maliit na dumi dito sa right side. Makikita sir sa video kung mapapansin mo. Ano ko, galawin ko. Ayan sir, oh, sa right side nya, sa may baba nung double lane, malapit sa number 25 ba to? O, 25. Yan sir, may dumi siya. Hindi ko na siya tinanggal sir, at kasi medyo maselan pagdating sa ganito yung first focal plane. Baka lalong lumala ba. Pinabayaan ko na lang. Total, hindi naman siguro to sir makakasira pagka tumarget ka. Okay naman kasi siya silipin eh. Yun nga lang, meron siyang isang dot. So, ayan sir, natuwid na natin yung crosser mo. Ang mga turret nito, good naman, pero check na rin natin. Ayan sir, oh. Gumagana siya. Up and down turret. Left and right turret. Good naman to kasi sure yung ganitong klase ng scope, hindi sumasablay ang turret. So, zoom out tayo. Ganyan. Zoom in. First focal plane po yan. Check ng parallax or side focus. Ayan, good din. Gumagana. So, ayan sir, okay na. Hindi na rin gumagalaw yung hindi na nagsiswing yung crosser niya pagka pumipihit ka ng turret pabalik-balik. Turret, ng magnification pabalik-balik. So, ito sir, pakita ko sa'yo. Ayan. Yan. Hindi na nagsiswing. Yun nga lang sir, yung isang dot na yon ang medyo parang hindi ko na kasi tinanggal sir eh. Baka dumami. Mahirap kasi maglinis ng ganitong first focal plane sa totoo lang. So siguro okay na yan. Pagka ayaw mo ng ganun sir may dot, pwede kong linisin. Kaso hindi ko may ipapangako na 100% mawawala ang dot. So pag dumami yan sir, balik mo sa akin. Free. Wala kang babayaran sir, kundi shipping fee lang. At lilinisin ko na. Sa ngayon sir, okay pa naman. Malinaw pa naman yung scope eh. Mahirap kasi pag gagalawin pa natin. So ayan sir, okay na yung scope mo. Yan, tuwid yan sir Yan Ayan sir, okay na yan. Tuesday na shipping nito sir kasi holiday tayo ng Monday. Okay, thank you.